Wala na yung mga number ko. Wala na yung mga photos mo. Pala, don't forget to subscribe. Click here. Ang nangyari sa phone ng nanay ko. So, ngayon, kanina ko pa siya inaayos at nire-restore. Ngayon, dalawa kasi yung um, ang tawag dito, Gmail account ng nanay ko and tatay ko that I'm using on this phone. So, after almost 2 hours ko na tong inaayos and finally, I was able to restore itong cellphone ng nanay ko. So, itong phone niya, it's from Asus. So, I have 41 apps here. So, I don't need to restore all of those. So, if we would check all of its apps and kung ano yung mga dati niyang mga setup. So, just click the next. And we'll wait what would happen with this restoring my mom's. Definitely, yung Gmail, malaki yung, medyo mahigpit na ngayon yung Gmail kasi kahit na meron akong Gmail account, pero kung hindi yun yung ginamit ko dito, hindi siya papasok. Eh, since mama, meron kayong dalawa, ayun, trinay ko muna yung isa, pero hindi pumasok. Tapos then na-realize ko, may isa ka pang account. So, yun yung ginamit ko. Ang tagal ko bago ko ma-restore. Kasi mama, hanggat hindi ko siya nilalagin sa kabilang phone, ayan. So, protect your phone. Lalagyan ko na lang ng pin. Yung dati mo pa ring pin, mama. Okay. So, pin. Require pin to start device. Yan, okay. Hindi mo natin papakita. Just click next. Confirm your pin. Next. Okay, your lock screen has been able to set up successfully. Register your Asus phone. Picturean ko lang. Yan. Tapos, next. So, became an Asus member. Sige, lagyan na natin to. Sign up with Google. Allow. Oops. Wait lang. Ayan. Pagkatapos, so, natin. Okay? Sync. Setup complete. So, ayan. Nawala na yung mga photos. So, update lang yung screen and okay na. Mama, okay na. You have your new phone. Kasi wala na yung mga wala na yung mga number ko. Hindi, na-backup ko siya. Pero wala na yung mga photos mo. Che-check ko. Hello guys. What's up? So we're just walking and it's around
wearing face shield kasi oo, total wala naman masyado akong katabi. Ano yung tinda niya? Pandesal. Ayan, actually, I have a lot of errands to do kahit holiday. Kasi, yun nga, what happened is yung na-reset yung phone ni mama. So, pinakita ko naman sa inyo, di ba? I was able to help her. Hindi ko alam kung ano nangyari. But I think, nag-hard reset si Papa. Sobrang diin niya. Kasi, di ba? Ipag i-click mo yung volume up, volume down together with power, mag-hard reset talaga siya. And that's what actually happened. So ngayon, sinasabihan ko na si Papa, maging careful. Huwag masyadong mabigat ang kamay. So ngayon, mag-aaral silang mag-cellphone. And I'll be showing you some clips or nauna na doon sa pagsa-cellphone nila. Ayan, so yan lang muna ang ating video for today. It's not really too late to teach them as long as they are learning new stuff. Yan. So, yan na sa muna ating video for today. Sana natuwa kayo. Hit nyo na ang like. And if you haven't subscribed, subscribe na kayo.